MAGSUKOL. Yo, yo.
bisa makasulay saya.
Thank you.
isa Tausug bilang pag-iisip karwa Mamayla-mayla Siwo sa malong sa piliin ulma Iula isla, iula karita Iula lansana, iula motorwira Sambungan ko isa bilang kalana Uy bangga ko isang kaya dari asin sila Dari sandal Uy atas ko isang daya Siya nala Iula kaja Iula mada Iula ngada yang Iula lainnya May sumayin ay malasay Alam ang sira Alam ang kalay Kaya ikaw na Siwo isa kinatong niya inikapanday Minsan na minsan lang niya hindi malumay-lumay Pangalay na kawis sa mga pangitay-lumay Iula kahay, iula manangkay Iula mamagsukay niya, iula kampay Magpanam-nam kita ayaw sampai ayaw sampai magpangatayan iban ayaw sampai magkalanduin pag lami-lami ha ayaw mo kanyo katahan nakapukula pero kay sibo na ka mukha katahan ayaw sampai magkalando halugal kita yung mag-sali-sali magpangalay iya baba kita niyo ha ayaw kutod kanyo katahan mga nakapu awak turumi Tumanggal nyo! Manjari, ayaw mo song dayang ando kelo, di na ako makalang. Grabe, namaspas. Namaspas yung mga bata-bata niya rin. Okay. Kondisyon, sama.
May tamakali magpamayta. Saan? Uno ba? Uno. Tama na si. Pinamasin pangantin ta ando kay lumisan na kumanang kare bang mandi kapunan ando sa bagay pang mga tanan ando kay mga kakampungan. Alright, tumagi tayo sa bugay. Agi jeri abi ang basubyan tayo mga ngalay. Way na dugay din kaninda. Andali. Mga layak ko pa diyan. Agi andali nando kay lo. Agi may nabukmungot. Way na dugay din kaninda. Dino kinda, butang na lang inda. Alin na basa mo ng balaban, Wow! may kamahot. Yan
Input Okay, to dua na. isa. Yan na isang bayani sa 2-2. Iya. Hey, Marika. Ay kalangan, isang kalangan,
Hawakan, may buong kabang kakanda babang
Wow! Ayaw na tulong niya magalihani, pero yung sinambay kayo ichi abi. Iula ay si, iula kari, iula ibinayang iula ay kari. Iba yung pagkil sa kauki sa pitong babae sa saupapabong ay bitaw yung lada sa imo-yung bakal isa sa budyang ay magturo iyo lang itong iyo lang ang tayang iyo lang itong Ayaw na tulong niya matuwan-tuwan. Pangalali na gawin siya kapag-kapapal. Mayari kami ng lapat-lapat. Pangalali na kapag-kapapal. Iulang patisal, iulang supal, iulang itigal kaya iulang. Arwag yan ang talong na doon mag-usul-usul, karabang mga lingalay babae mga tul. Ayaw na tulong niya magkastul-astul, karayang sinambay tayo ito na subul. Iula ang kul, iula ang kul, iula niya dinito laya, iula sa kul. Pagkakatalong niya isa sa kapil-kapil. Matawag sa inilayan ang mga girl. Sa tayo, isa na sila
silang dapat tigal lang dapat randa para randayan paham panggan karungan sampang lanu umbangan pabayan bang silang dapat silang lapadi karungan pakesan sangi manuk lingkesan dua-dua paayang dua-dua kinang logan pangalu mapanggalan dua-dua paayang dua-dua kinang logan
hindi mabalikan tayo. Yung prasin anak kapay, yung prasin suksay-suksay. Balabay-balabay, magkukuna sitang kayo. Bakit hindi mabaikuhan, yung prasin anak kapay. Langga-langga, Kulang na lang ka, masipangan na kaila. Di magpapula-pula, kawakan mayula. Nandun pa sa walwasa, ay para sinawan mo sa pangalay na kawapak. Ako iibig isa, isang sikot na paya. Ang sabi na salina, lain
kami tuloy sa Sikil-sikilong mo isablok na itika. Iimuchok-muchok pa isa bisa ng langka. Nagkanay ka para ng gawin na panayawan. Sinigil mo isa sa kinatuwa. Diulang iska, diulang ulang lira. Diulang kumita na, diulang lansa. hindi ka ba isa ka mga takalay? Ang aming sa salang na inaalay. Ay kawala-walain na bakso sa atay. Iulang suklay, iulang tinapay. Iulang buksay, iulang kapay. Ayaw na kawis ka, mga maluban. Yarahin ka, hindi naman naman. Minsan na minsan sa mga kawan. Pagkakangalan na kapulit na siya mapan. Diulang kakaluan, diulang kakalan. Diulang kakayayan, diulang kakalan. Ayaw lang tulong na maglang-malama. Yaya ko na isang ginagawa na miyabira. Ayaw lang tulong niya magtunga-tunga. Yaya ko na isa. Diulang ka dya, diulang ka ha. Diulang ka wala, diulang ka ha. Pag mga lahi-alay ay sabihin galing. Iilang ko isa, bisa raw isip. Pagkalabang kawin lang na mag-ibiring-iring. Asal na kawin sa gitais na rin. Yulang linisilip, yulang kasulit. Yulang kapagpindayan, yulang kaping wow. Ayaw na tulong na magulong-ulong. Karabang pamiliwain ako na makapantun. Karabang pagpitay na sa nuruong ko. Karabang kabaisagin ako na kumaksyon-aksyon. Diulang entong, diulang sotong, diulang puntong. Yan na. Lagi. Look,
nabok tayo mga lidik. Oh, dito magtumagin yung isa. Magsukol. Ha, ha. Ay, go, go. Yeah. Ay, daling, may daling, daling, daw may daling, may daling, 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 daling. May daling na may singil, kalbiyo di porgi. Katoy na umangil, daw mag-angat na di mapil. Lao po di marisil, daw di niya ang makapikil. Tumulak pakil, sumakapil, kapil. Awan din tumatigil, daw kumamag-style. Ako photography, pang-impata, pang-asil, daw hirang ang kabumanisil. Hotel sang bayong na magbalik ang babae matinig isuwain masih parin magtugil magbalik lantahan langka ay kataan mo nga halo karamo yung magtutulog utang inutin mo masuoba matino ka na matino mo to sayang karang ako ikaw kiniwag kiwag karamitan pahula loob karay raong bubuk langkahan langka ikaw ang mahaba ang kinig mo't mailang kapamula-mula Okay, magsukol.
Mula sa kalangan, karbang pangalay tambang, sabi ko dyan, ayaw na kaulan ang magalang-alang. Karbang karangani, kay mula sa kalangan, luntang, hindi bariwan, hindi baritukman. Dalamon, dalamon, Buliga. Direk, buliga. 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 Oke, siya ko rin kunsi motor. Okay, lawan kunsi motor. Ito nakawag-walikan yung mali pa counter. Tado ba? Pucaki
sikat, piula o maswabo. Ito ang sila isang kanan ng kamima. Diba kanina kay muna yan mali-malakan. Diba iyo na kamusukan, pagkasusakan. May pangalay-alay at kausakan. At piula ka na kayang piula ka. Piula ka kayang piula ka. Okay. Senyum kau Wow. Sulayan. Tutor ako na anak. Tutor ako. Kalau mati sang kayat. Lo. Si. Okay. Sarang na mag-disco.